WF, ay hindi. Ano bang brand yun? Basta plus 4 daw. Oo, plus 4. Tapos TRF. Okay. Tapos sa head naman, RS8 Super Head. Sniper internals ba to? Sniper internals. Ano yung sukat nito, boss? 23-26. 23-26. 23-26. Tapos, naka CRP. SWR na... SWR na... Ano kasi tawag dyan? Tensioner. Tensioner, ayun. Tapos CRP head cover, syempre. Head cover. Tapos UMA Racing 36mm. Puma Racing 36mm na throttle body. Ayan, kita nyo dyan, oh. Diba? Hindi mapapasokan ng dumi talaga eh. Ayan, oh. So, 215 ba? 215. 215 ang 215cc yung motor na to. Oo nga pala, naka-tilt ID siya. Tilt ID. Na Kalimutan hindi ko siya high mount eh. Hindi siya high mount. Low mount, parang regular siya na mount eh. Ayan. Ano pa ba yung nakalimutan natin? Siyempre naka-bolt CNC. Mga 60% siguro yan. 60%. 60%. 100 mo na. Oo nga eh.